So hi, I'm here at the Pro Group showroom and I'm so excited because finally makukuha ko na yung e-scooter na in-order ko. So, tara! Alright. Enzo, hello, good afternoon. So, ito yung unit na in-order mo sa amin through online about dun sa Messenger Pro Group page natin. Ito yung L365 with suspension. So, ang kinagandahan kasi nito, meron siyang 3 gears option. So, meron tayong eco mode, drive mode, and yung sport mode. So yung eco, para makatipid ka ng battery. Tama, exactly. Yung So, drive, standard. standard, yes po. Tsaka yung sport mode natin, sir, yung pinaka-max speed niya is 25 km/h. So ang eco, yung max speed, bawas. 10 km po siya. And yung drive mode is 15 km. So in terms of range naman, pagdating sa sport mode, it will be 30 km po. And then doon naman sa sa eco mode is 35 km. Yes, sir. Yun yung kinagandahan niya. At saka doon sa suspension, kung mapapansin mo, sir, ang kagandahan nito pagdating sa mga lupa, hindi ka na basta-basta gagalgan o matataktan. Kasi yung suspension sobrang low. And then for the inflatable naman, sir, yes, sir. And then for the inflatable tire naman siya, ang pros niya, medyo smooth ang performance niya pagdating sa mga sa mga road. Pero ang cons, kadalasan hindi natin may iwasan ng bukas-bukas. Ayun siya. So easy to naman siya gamitin. Ano siya man daw? Nagmumotor ako pero paano ba ito? Kung papaandarin niya, sir, madali lang po siya. So kickstart lang tayo, sir. And then press the proper. Press mo lang siya. So like this one po. Mamaya naman na susubukan, baka pahiya na ako. And then, puro ko rin po sa iyo, sir, kaya ito yung one of the best seller natin, sir. Madali siyang dalhin, at saka ang kagandahan, foldable siya. So once na gusto mo siyang i-fold, twist mo lang itong lock na to, and then yung folding component. So nakalock na siya, pwede mo siyang dalhin. Kaya mas lightweight siya, ang weight niya is 12.5 kg. So, Sir Enzo, kukunin na po ba yung new unit niya, sir? Yes, tara. Okay, let's go! Yung unit ko i-assemble pa natin, di ba? Yes, sir. Buti nga, sir, na papunta kayo dito kasi the customer natin, mas prefer nila na free delivery. Dito sa kasi, ang ganda din sa Manila, free delivery na po tayo. Saan nga pala charge to? Charge po, sir. Dito po siya. Here po. Sasara. Yes, sir. Ang tips namin dyan, sir, once na mag-charge kayo, dapat doon muna sa outlet, papunta po dito sa unit. Para mas tumagal yung battery lifespan niya. So for example, kakatapos siya lang pong gamitin, patanggalin niyo lang po yung battery or pahingahin para mag-cool down within 15 to 20 minutes. Tsaka niyo po siya i-charge po. So kung narin pag umaandar na, hit the brake, stop with it, di ba? Opo, yes, sir. Once na nag-brake kayo, sir, ang braking technology niya. Kahit umaandar siya. Yes, sir. Pero naka-sport, so how do you change to eco? Double click. Double click nyo lang power button. That one po. Eco, so mabagan talaga. Yes, sir. So ang tayo niya is kailangan may space up. Di ba sanay, no? Kailangan ko kaliwa ako no? Pero parang nasusunod. May siya nasusunod. Okay lang din. Nandikit yung pa. Real time. Okay. Sige, okay lang. Assemble natin. Alright, sir. Bali, ilalabas ko na po yung new stock sa inyo, sir. Okay? And then, i-assemble na po ni sir. Okay,
So guys, kaya-kaya. So, madalas kasi ako sa BGC. And I guess siguro nainggit ako na marami ako nakikita na nag-e-scooter sa area. So finally, isa na ako sa mga nag-e-scooter sa BGC. So, yep, super excited. Okay guys, so napansin ko lang, meron tayong special raffle date on September 30, 2021. So how to enter? Like this post and mention 3 friends. And like our Facebook page, Vito Group Electric Scooter and Electric Bike Philippines. And like our Marikina branch Facebook page. And follow our Instagram official account. Follow Marikina branch Instagram. And share this post and make it public. So ang mananalo dito, if I'm not mistaken, bagong e-scooter din, di ba? Yes, yes. So guys, It's all nice. Bye guys. Thank you. Thank you, Pro Group. #Pro Group. Ingat.